malaki ang kilig at laki. Sa bagay, ay totoo naman. Sa lahat ng palabas sa isang lugar, ay wala siyang katulad sa bago at sakit. Mahilig magpasikat sa bagay, lalo na kapag nakakakita ng mga lalaking palakas. Gusto niya pumunta sa mga sayawan o pagpipikot para ay pagkita ang kanyang forma. Hi! Napakagwapo talaga ni Froggy, sabi ni Palakang Peto. Sana ay ligawan niya ako, sabi ni Palakang Butete. Nako! Huwag kayong mangahit ng gisi. Ako, tiya, ang liligawan niya dahil sexy ako. Sabay ni Palakang Sagi. Mayabang si Froggy. Hindi ako papatol sa basta palakak. Bita niya. Dahil gwapo ako, iibig ako sa magandang palakak, mayaman at mabait pa. Nakilala ni Froggy si Planky, isang taga Maynila. Nagpapasyon nito sa kanilang lugar, kaya sila nagkakilala. Sige na, Planky, sagutin mo na ako. Ang pakiusap niya. May napupusuan na pala si Planky at isayaw kalabaw. Madalas naligo sa lugar na pinagpapakasunan niya. Ang laki talaga niya. Tipong kaya niya akong ipagtanggol kahit kanino. Buong pag-anga niya sinabi. Panay ang kulit ni Froggy kay Planky. Naiinis naman ito sa kanya. Pag ako, napapatawa mo, lahat sa iyo maiinggit. Dahil ako ang pinakamalaking palakas dito. Pagyayabang ni Froggy. Hindi paging Planky. Ang totoo niya, ay may nobyo na ako. Magsisinungaling niya. At hindi lang siya malaki. Malaki talaga. Nagyabang si Froggy. Nagubad ng damit at pinalaki ang katawan. Ganito, ano niya, matapos umigop ng hangin. Nako! Wala yan! Mas malaki yan! Ang hirap ni Planky. Muling umigop ng hangin si Froggy. Mas maraming hangin ngayon kaysa noong una. Ganito, umiling ulit si Planky. Umigop ng maraming hangin ang mayabang na palakak. Pakiramdam niya ay masarap na itik. Pero hindi siya tumigil. Umigop pa rin siya ng maraming hangin. Mas maligid pa yan! Ang sabi ni Planky sa muling nasan. Sa muling paghigop ng hangin, ay hindi na iyon nakayanin ni Froggy. Tumawag na siya. Ang aral ng ating kwento ay huwag kayong magiging mayabang. Dahil sa kahuli-hulihan, kayo pa rin ang mapapahamak.